Tara, try na tayo. Time bomb sila, time bomb. Bawal ng pack yun. Okay, what niya yun? Kailangan pa siya kabasher. Dali ko. Si Kasi, di ba si makagago gani? Lights. Camera. Ha? Action. Welcome back mga ka-comic to our another comic mukbang episode. Yes. So this time, may kasama tayo si Mr. Tuy. Itoy. Mr. Tuy. Mr. Tuy! Sweet Six sarap. Ang Of course, si Pressure. Mac and si Toy D. Yun, yung kasama natin. Wow. This time. Yeah, alam niyo na yan. Once again, Mac, thank you ulit. Kita ulit sa Sales Casa, no? Tagalog tayo, men, sir. Para marinig tayo ng Magtagalog tayo kasi tayo. kasi kailangan para mag ayun na. Yun na yun. Ikaw na naman, Brad. Okay, so bago ang lahat, pasalamatan natin si Jeff, no? Thank you po. Na nagki-crave siya ng lechon belly, sabi niya, kami na lang daw kumain kasi syempre Jeff, nandito na Jeff. yung lugar na kung nasaan siya ngayon, wala yatang, meron naman siguro pero mas masarap siguro ang gawa dito, no? At saka tayo kumakain. So Jeff, kung kumakain ka ngayon dyan, no? Kumuha ka na ng kanin, tato, saluhan mo kami kumain. Kanin. Kanin, huwag ka na magkulam. Magbili ka na lang ng shawarma dyan, masarap yung shawarma dyan. Tapos magkanin ka, shawarma kung kanin. No? Yes, tama. And si Kuy, si Jello, no? At yung mga iba pa. Kumusta kayo dyan? So, bago ang lahat, sabihin ko lang kung ano yung mga prepare natin dito, no? Simple lang. Simple lang, siyempre. Meron tayong time bomb. O sige ha, Ronald, introduce na yung mga pagkain natin. Meron tayong time bomb, saka salad. Salad na, Naman lupa. Salad na radish, radish tsaka ampalaya. ampalaya. Tapos meron tayong kamatis, fresh kamatis from the farm of Tuy. May farm kasi ito siya. Ang tawag sa farm niya, kamatoy. Kamatoy. Tapos meron tayong gravy. Kawayan lang, farm. Libre na lang ito, no? Libre. Kasama yan sa sa bundle. Kasama sa Homemade. bundle. Saka meron tayong kanin. So may kanin tayo, no? So bago tayo kano meron? Okay, bago tayo magsimula, pray muna tayo. Magdasal muna tayo, no? Brother Nald, sige, dasal muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive from thine own feet through Christ our Lord. Amen. So yun mga comic, Start na tayo, ha? salo-salo tayo mga comic. Kuha kayo ng pagkain nyo, sabayan nyo kami. Ngayon, So, taste test muna, no? taste test. Taste test. Taste test. Hindi yung crunch niya. Crunch test. Siserve po kayo. Crunch Ano? test. Siserve po kayo, no? Crunch test. So, ang magta-try muna, siguro tayo muna, no? Tayo muna. Pukpukin mga brad. Oh, Crispy na crispy. Crispy na, belly pa. yes. Bigay mo yan sa akin. Brought to you by Kamatoy, Kamatis Farm. Dahan-dahan. Wow! Wow. Wow! Oo na. Wow! Siyempre, pinakamalaki slice sa kanya. Akin talaga yan. Wow! May nasa Wow. ka. Kakalawis. So, kukuha tayo ng... Chris mo. Napitan Ayan, mo pa. Ayun. Yan na. Tigisa tayo. Tigisa. Uy, may dumaan na namang helicopter Oo, ba? grabe. Nasa ano, malapit kasi tayo. Kasi hindi mo nabigyan. Nabigyan ko siya. Sige, Kuha ka din. Kuha ka. Tigisa tayo. Sige. So, cheers tayo, cheers tayo. Cheers tayo. Oh, so, sa Tapos lahat. mag-tusmok tayo, ha? Sa ano? Tutusmukin Oh, niya. tusmok mo dito, tapos ipasok mo sa bunganga mo. Tapos i-inggancha mo na. Okay. Hanggang natin. So, cheers mga Cheers, kaulad. cheers. Unang agad pa sa inyo. Cheers, cheers. Wait muna. Wow. Eh, Wow. Kasi nung isang araw pa to si kaibigan natin, si Kumparing Tong. Ay, oo. Shout out natin. Patrick. Yes, no, Black Lives Matter. Ang racist ba? Wala. Sige, tusmok na tayo. Tusmok na. Cheers! Cheers. Continue. And Maki.
Crunchy. Uy, hindi na nag-toast. Bahala na. Paano na? Yes, sir. Bawal magmura, no? Bawal. Ano, Okay. Ito ko, pero akin na. Kain na, Kain, kain na, kain na. So, kung na tayo ito. Wala akong masabi. Wala akong masabi. Yung time bomb. Yung time Isahin bomb. mo na ang time bomb. Isahin ko na? Isahin mo na. Shout out pala sa viewers So, dyan. let's congrats the new president of the USA. Si Joe Biden? Joe Biden. Then, at yung kanyang vice president na si Harris, no? Yun, Si Tony Harris pa yung import natin sa Oh, Ah, ayun. Mark, saan ba yung order? Joke lang. Magaling siya. Joke lang. Ang order natin yan dito sa may Pios, no? So, Pios, baka naman next Baka time, naman no? next time. Oo. Ako naman. Makasama ka, ha? Baka naman, Diyos. So, pare, yung ating lamang lupang... So, before tayo habang tayo kumakain, siyempre mga Laman lupa pa. Kabrad. tanungin natin sila mga reaction sa Lechon Belly. Start tayo kay Tuy. Oo. Tuy. Anong masasabi mo? Sa ito, no? Oo. Tinuwa mo. Hindi. Anong masasabi mo sa Lechon Belly natin? Pero Pero first of all, thank you ka muna kay Jeff. Jeff, thank you talaga Jeff, no? Shout out din kay Tong dyan, kay Jello, Jeff, Mistrita. Okay, and Baba natin sa to. comic relief, sa masasabi ko lang talaga dito sa Kitchen Daily, first time ko kumain ulit. Sarap. Thank you guys. Thank you Jeff. Sarap. Ang reaction ko din dito, suabe siya. Ang skin niya, sakto. Crispy. Yun. Crispy in the outside. Bigyan natin yung cameraman natin. Cameraman! Cameraman, halika! Wala, tulog. Tulog ang cameraman. Basta masarap, no? Wala akong masabi. Dito tayo ngayon. Third, yung kanin, yung sa'yo ha. Nandito na, baka kunin mo naman. Lagay mo. Actually, sa highway tayo. Sa highway tayo ngayon. Kaya madaming dumadaan ng mga sasakyan. Sarap dito. Kita mo yung crunchy. So, try din na natin ang ang balat, ang Wow! sa loob. Try natin ha. Itry mo yung walang sauce muna. Yung walang sauce. Pahiram mo ng panyo. Pahiram mo ng panyo. Ganun, walang sauce. Na? Lasa. Ang lasa, no? Saka yung mga hindi pa nag-subscribe sa atin, no? Mga ka-comic, yung mga silent viewers natin dyan, yung mga hindi pa subscribe, please don't forget to subscribe and Comic. like and share our videos, mga episodes Yung mga natin. nagko-comment din sa natin. Oh, thank you Shoutout. sa mga nagko-comment, Thank you. So far, wala tayong dislike. Puro Yes. likes, no? Kaya pala, shout out sa Tonya's Food to Go, kay Sir Bob, kay Michelle, Thank you. kay Mami, doon kay Misana, kay Auntie. Kumusta po kayo dyan? Kumusta po kayo dyan? Kahit po tayo. Si Kuy Kuy, hindi natin na-shoutout pala si Kuy Kuy. Cool, bakit pa dyan? Eh, Zakuy! Kanina. Kanina ba? Grabe. Super. So, ang pangalan pala ng grupo namin, Banda una. Tropang Gutom, no? Kami ang comic relief tropang gutom. Baluwa mo yung kutsilyo ba? Para hindi na Yun. Bah, grabe. Country talaga. Ang gaman naman. May gawa ka. Service sir. Yun, yun! Laman. Ako to. Okay, ito. Pagaling na ako. Kudura, oh. Pero yung kanin sa tingin ko kulang talaga. Sana makapokus eh. Ano pa? Tangki. Sorry, sarap. Thank you, Lord. Baka may joke ka, sir. Sir, baka may joke ka. Joke po. Oo. Baka may baong ka diyang joke. Sabihin mo na yan. Labas mo na yan. Yung bahong ko. Oo. Ako daw. Joke po.
lang mag-iisip. Meron yan. Ano? I-ready mo lang. Natinik si Freddy. Natinik. Bawal to, bawal. Kahit bawal. Bawal kasi ano? Sige, rest, DJ. Magalit to, eh. Puro ano? No? Ano, lagi mo lang, ano, yung mga... Meron kasi lahat ganun eh. Sarap. Sarap. Thank you. Ang sarap talaga. So yung mga gusto mag-sponsor din, baka gusto din yung mag-sponsor, no? We are open kami sa sponsoring. Pagkain. Baka si Tom gusto din mag-sponsor ng Victor, no? Next time. Sir. Grabe. Buong Siyempre, may mga unwanted talaga yan na mga nangyayari. Yung mga Bless hindi you ko guys. sa camera. Bless you guys. Buong Sa bagay, mga ganyan nare-release talaga yan, sir. Thank you. So, itong mataba kailangan Sobrang sarap kasi eh, hindi mo mapigilan. No, sipon ko. Wait. You get the Yes! panula. Guys! So we like to, baka naman, Kok, no? Kok, baka naman. Baka naman, Dito, Kok. yung diesel size lang, na may laman. May balat. Pabor ito. Order. If you don't mind. Babe, Ito pa, may pahabol. Yes! yan ang pinagbabawal na Wow. teknik. Pinagbabahaw na teknik. Yan, kaya pa sir, oh. Oh, marami pa. Oh, shit. No. Yun, no? Baka naman. Tumpapap. Grabe naman, sir. Papipipapap. Yun! Ay, naku! Senior Lord. Sige, boy. Grabe guys, sir. Baka hindi ka na makita sa camera, sir. Ang ito eh. Diba ito? Ito. Grabe. Ay, Kuya A, Bayabos pala. Nag-chat kami kanina. Kuya A, kain tayo. Ingat ka dyan sa Pujaira. Ingat, ingat. Thank you. Wala kasi ngayon mga pinaggamitang medyas, pinaggamitang brita. Alam mo, isa ka ng kayo. Baka naman. Baka gusto nyo ng sponsor kay Kuya, ng mga gamit na mga medyas dyan, mga brief. Feel free lang kay Sweet Six Sarap. Hindi man, halang. Di ba may channel ka rin, sir? Wala pa, wala. Wala pa ba? Gusto ko sana eh. Collaboration tayo, no? With Mr. Six with. Masarap niya, sir. Sensya na kayo, wala kami masabi masyado. Kasi gutom na gutom eh. Coke squid. Ako hindi pa ako kumain morning. Parang dito. Okay, sulit ko. Book, ano man? Thank you, boy. Malutong. Ayun mga comic, kaya lang po. Ano ng kamatis, patanggal umay. Ay, dito pa guys! Yun. By the way, mga comic, lagi po tayo mag-ingat, ano, alam naman natin ngayon, medyo mahirap tayo sunod ng mga protocols. So, wala namang masama siguro kung susunod na lang talaga tayo. Siyempre, para sa kaligtasan din natin lahat, so, siyempre, naiintindihan natin yung hinaing ng mga iba, yung mga nahihirapan ngayon, pero ipanalangin natin na matapos itong pandemya ito, na maayos pa rin tayo lahat, ano? Para at least makagalaw tayo ng mabuti, yung mga sa parang gusto natin. So, konting tiis lang yan, sir, mga pagsubok lang sa buhay natin to. And time will come, matatapos din ito, babalik din sa normal, di ba? Tama ka, Mark. Ingat kayo. Di ba, sir? Saka yung mga ano, yung
i-greet natin yung mga frontliners. No? Oh yeah, once again, yung mga frontliners, no, maraming salamat sa servisyo ninyo, no? Si Tuy, frontliner. Good. Oh, si Tuy. Ito. Kasi lagi lang siya nasa front. Minsan din backliner to eh. naman talaga to eh. Totoo. Pakita ka. Pagkain ako. Ba, gusto mo i-greet si ano? Si dad mo. Kami nito na ba? Ang ano, sina Auntie Bandel, Ayan. Anti Banjal, get out. Auntie Diling, Diling. si Sorry, Jerry, family, no? Anti Uncle, Bangkal Ako, Jerry. family. Yan. Bangka family. si Mabing, Ay. mga asawa natin, no? Asawa na. Bangkal sa Basilan. Sa mga kasama ko dyan sa Perfect. sa trabaho dati. Ah. Patay. Gusto na. Napakasarap, sir. Kasi paubos na, no? Tuyo. May kanin pa tayo, Tuy. Iubos mo na yun. Ubos na. Tapos mo na tuloy. Ikaw ang ano, ayun mo yan lahat. Ang gato. So, Sarap. Sob. Malapit na natapos. Siyempre, in one mga... word. Tigisa tayo in one word. Oh, describe natin na kaya Oh. natin. Isang in one word. Oh, sige, simulan mo, Brad. In one word, ano masasabi mo sa pagkain natin? Sir Maki. In one word. Ikaw. The best. Singit na singit, Brad. Silky. Ikaw. Baga sa ano pa siya. One word lang. May paliwanag Wala sa na nga eh. Wala, tayo di. No? Pas, baka na naman. Wow! Pas, ikaw na. Nasa ko sana eh. Try mo, silky, smooth. Smooth, okay. Pas ba, ikaw na na. So, Jeff ulit. Thank you, Jeff. Thank you, Jeff. Ha? Thank you. Without Oli, Jeff. Without Oli. Oh. Yep, without Oli. Baka next time, Jeff, baka kayo kami po ulit sa tabi mo, Bel. Kalentera, Jeff. Pag-reso ka lang. So, hanggang dito na lang. Dito na lang mga komik. Once Busog again, na busog kami. thank you, Jeff. Thank you, Jeff. Jeff, you. Ingat ka dyan. Yung belly. And we'd Pios. like also to thank, Pios. Pios, Lechon Belly. Saan ba ba yun? Dito sa may Santa Maria. we also like to thank all who watch our vlog. Oh, yung mga nanood niya, sinaluhan kami. Thank you. Maraming salamat po. At Thank you. mag-iingat po kayo. Ha? Thank you. So, para sa inyo to lahat. Sa So- mga frontliner, sa nanonood, sa mga... Basta lahat, Oh, sa inyo. Sige. Comment, Yan, at lagi ko sinasabi. Panalangin namin. Safe, Kaligtasan Safe ng bawat lagi, isa. guys. Safe. Yes, yun ang aming panalangin. Kaligtasan ng bawat isa. Stay Kaya home. mag-iingat po tayong lahat. Sa lahat Stay ng at mga home. Kung sambunggenyo din importante lalabas, sa huwag lalabas. buong mundo. No? Lahat sa mga nyo. Lahat. ng Ayan mo Pilipino kami, sa ayan buong nyo mundo. kami, wala kami social distance kasi neighbors lang kami lahat dito eh. So, we are so safe. So, let's Safe wrap na this safe up. po no? kami dito. Okay, wrap up tayo, sir. So, cheers! At Cheers. mag-iingat po tayo lahat. Go! Sa kami. Thank you. Bye-bye! May farm kasi ito siya. Ang tawag sa farm niya, kamatoy. Kamatoy.